Welcome mga kabids! For today's video, gagawa tayo ng star. Ang gagamitin nating size ng beads ay 6mm. Pero kung gusto nyo ng mas malaking star, gumamit lang kayo ng malaking size ng beads. Ito lang kasi ang available na size na meron ako, kaya ito na lang ang gagamitin ko. Tapos, ang nylon na gagamitin ko ay 0.50mm or 0.50mm. Tapos, nag-cut lang ako ng 3 yards na nylon para sa gagawin kong star. So, simulan na natin. Manood lang kayo dyan. Pa-subscribe na rin para ma-update kayo sa mga iba pang tutorial videos. Tuwing magtutug nga pala kayo, lagi nyong ihilahin yung nylon para matigas yung star nyo, hindi malambot. Tuwing maglalak nga pala kayo, pwede nyo ipasok yung nylon sa butas ng bead hanggang maubos siya at mag-lock siya. O kaya pwede nyo rin naman ibuhol yan. At ito na yung nagawa kong isa kanina. Pagsasamahin na natin para makagawa na tayo ng star.
So, ito na yung natapos natin at lalagyan na natin siya ng keychain holder. Meron akong dalawang klaseng keychain holder. Pero itong red ang ilalagay ko para terno siya sa mga iba pang nagawa kong star. Pwede kayong gumawa ng iba't ibang kulay or design ng star. Ito yung mga iba pang nagawa ko. At ito na nga ang mga natapos ko. Thank you for watching. Bye!